Bakit ganito yung boses ko? Kasi hanggang ngayon, naiiyak pa rin ako. Sa totoo lang, Para pa rin akong nasa ulap dahil sa nangyari kahapon. Yung kahapon po ay isang pagpapatunay na meron pala talagang nakikinig sa akin. May tao pala talagang sumusuporta sa akin. Na pwede pala na matupad ang pangarap ng isang tao. So, grabe yung pagmamahal at suporta ng mga taong pumunta kahapon. Tumulong kahapon para matupad, maisakatuparan ang Rocky Secret Falls book signing sa Ayala Malls Market. Maraming salamat. Alam niyo po, yung mga dumayo kagabi, yung mga pumunta, nagpasay, nagpumila, nag-abang, ang dami nilang kinukwento sa akin. Yung iba naman stunned na nakita ako. Yes, kala mo naman talaga kasing kinis ni Marian Rivera yan. Di, pero parang yun yung ipinaramdam nyo sa akin eh. Yung tipong parang artista ako, pero hindi naman talaga. Kung tutusin, wala nga akong maabot-abot na pera or kung ano mang mahalaga. Pero sana naging sulit ang pagpunta ninyo sa Rocky Secret Falls book signing kahapon. Dahil ang dami naman din naming ipinamigay at sabi ko nga sa inyo ang daming prizes naming mga inihanda para sa inyo. At uulitin ko lamang po yung mga pinasalamatan ko kahapon. Actually, nag-ready talaga ako ng speech ko. So, ang program kasi kahapon namin, ano yan, may performance, opening number ng Polinian Dance Troupe, tapos may pag-games yung DJ, tapos after ng ilang pag-games, i-introduce na ako ng tambalan. O, diba? Tambalan pa nag-introduce sa akin. Nakakaya, mga boss ko yun. Tapos, lalabas na ako tas kakanta. Tapos magpapasalamat ako. Ganon yung alam ko na on that day, hindi ako masyado makakapagsalita na maayos. Alam nyo ba, daig pa to ng mga hinostingan ko. Yung mga hosting gigs ko, hindi ako nanginginig. Talagang confident ako pag sumalang ako ng stage. Para nag-iibang anyo na ako, nagiging beast na ako eh. Pero kahapon, parang, alam mo yun, lumalabas yung Jessie Guillam na hindi naman talaga makapal yung muka. Ganun yung pakiramdam. Tsaka iba yung pakiramdam pag pangalan mo na yung nandun sa mismong board o dun sa LED. Parang may halong pressure. Kulang na nga lang mautot ako eh. Yung kaba ko, namamanifest doon sa basa ng kilikili ko. Biruin ninyo, nakatube na ako nung lagay na yun pero pinagpapawisan pa yung kilikili ko. Ganun po ako kakabado. Tapos yung anxiety ko nun parang ang lala. Tapos, nervous ko talaga, grabe din. So, ulitin ko lang po yung mga gusto kong pasalamatan na pinasalamatan ko kahapon pero hindi ko sure kung talagang naibigay ko ba yung mensahe na gusto kong maibigay o maihatid. Kaya, ngayon po ulit, sasabihin ko yung mga gusto kong pasalamatan o yung naging linya ko kahapon. Ayan, masayang masaya po ang puso ko dahil akala ko nga hindi na po matutuloy yung book signing na yun, pero natuloy pa rin sa tulong ng may kapal at sa tulong ng mga taong ginawa niyang instrumento to make this memorable event possible. At nagdiriwang pa rin po ako ng ika-1 dekada sa radyo. Mag-11 years na po ako this March at wala po ako sa inyong harapan kung hindi po dahil sa mga taong ito. Una sa lahat, gusto kong pasalamatan ng mga magulang ko, Papa and Mama, thanks for being my backbone, my family, brothers, Manila Broadcasting Company na abangan niyo po ang milestones sa Feb 6. Love Radio Family, sa lahat ng mga DJs, sa staff namin, sila Carl, Papa Tons, Kajot, Papa Glenn, sa digital team namin, sa tech namin, sa prod team namin, sa TMG Talent Management Group of MBC headed by Sir Vince Haen, Miss Vida, Miss Janice, and Miss Jean. Market, maraming salamat for being our official venue partner. Grabe, napaka-accommodating nila Miss Corinth. Thank you so much po for the warm welcome. ACS Manufacturing
Corporation. Sir Eric, maraming salamat. Pride Detergent, White Rose Papaya, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Unique Toothpaste, Star Wax, Floor Wax, Heaven Baby Diapers, maraming salamat. Vitamilk kay Miss Goya, maraming salamat. Ang dami naming naipamigay na Vitamilk kahapon. Star City, maraming salamat. Mr. Rai, thank you so much. World Balance, si Sir Eric Nadurata, talagang pumunta pa mismo sa venue at bumili pa ng libro ko. Sir Eric, you're the best. World Balance, maraming salamat. Moss View, kay Miss Elaine, kay Miss Maricar na nagpamigay talaga sila ng maraming pampaganda na produkto. Thank you so much. Domain PH, yan po ang suot ko ngayon. Kapon hindi ko to sinuot. Alam niyo kung bakit? Kasi baka mamaya may mga arbor. So, Domain PH, maraming salamat. Jason Jasper. Ayan's Kitchen, napakasarap po ng kanilang lasagna. Kina Ate Ayan, kina Sir DJ. Yes, pa Sir DJ. Papi DJ, thank you so much. VIP International, yung mga essential oils nila na ipinamigay. Maraming salamat, Sir Charles. Tinapayan, kila Sir Pot, maraming salamat sa paglaman ng aming tiyan nung umaga. Sa Cherry Philippines, maraming salamat. Miss Aggie, thank you so much. Ipapamigay po namin yung ibinigay ninyo sa Love Drive-Thru namin. Soon, abangan nyo po yan. Miss Aggie, thank you. Dangwa Imported Blooms Flower Shop, maraming salamat din po sa mga bouquet of flowers na ibinigay ninyo. Sa performers namin, sina Jerry, sina Cedric Escobar, sa team nila, maraming salamat for saying yes to our invitation. Napakahuhusay ninyo. Polinian Dance Troupe, maraming salamat. St. Paul Community na talaga nga naman nagkaisa na pumunta doon. Professors and good friends, sila Sir Seymour, sila Miss Rose Ann. Sa CNE Publishing, thank you kay Sir Bien na binigyan ako ng opportunity na maging isang writer. Naniwala at pinush na magkalibro ako. Kay Miss Tina Samonte for head spearing all of this. And gusto ko lang pong sabihin na again, hindi na po ako heartbroken. Masaya na po ako kasi yung ibang tao minsan lumalapit sa akin sasabihin, ay, nakaka-relate ako sa iyo kasi heartbroken din ako. Alam mo yung ganong pakiramdam? Hindi na po. That was 5 years ago. Pasasalamatan ko po syempre ang nag-iisa. Chino Mendoza. Yan pong latest chika sa akin. The partner. Wow! Chino Pops! At syempre, hindi lang po kwento ko yung nandun sa libro dahil malaking bahagi po niyan yung walang sawang sumusuporta sa akin to Team Rocketeers, Team RT, gasgas man pero wala ang karera ni Rocketera kung wala kayo. At syempre, pasalamatan ko rin ang Marites ni Denden. Team Marites, maraming salamat kila Ate Ria. Sobrang pagod nila kahapon. Sinabayan nila yung pagod ko pero mas doble yung pagod nila kasi sila lahat yung mga kumikilos gumagalaw. Thank you so much. And yung mga secret file senders na nagtiwala sa akin na ibahagi yung kwento nila sa mga kabisyo natin out there. At kahapon nga, kasama ko yung isa sa mga secret file sender na nagbigay ng kanyang kwento, na ilagay yung kwento niya sa Rocky Secret Files book, si Karen Graneta. Yung title po nung kanyang kwento ay No Pain, No Gain. At nag-share nga siya ng background niya doon sa naging buhay niya. Pero yun, nakaka-proud, nakakataba ng puso, nakakagalak. Maraming salamat sa security personnel and sa mga staff, again, ng Ayala Malls Market, maraming salamat. Sa mga nagbigay ng bulaklak sa akin, alam nyo, etong couple na to, recently lang namin sila nakilala. Sobrang babait netong mga to. Grabe, down to earth, kahit marami nang na-achieve. Ayan, sila Miss Camille, sila Sir Errol Malapit, maraming salamat. Alam ko talaga na malapit na tayong matuloy mag-camping. Hoy, puntahan nyo yung kanilang negosyo dyan sa may, meron sila sa may Taguig, meron din sila dyan sa may Makati. Hanapin nyo lamang po ang Eagles 4x4 Off-Road Elite Shop. Ayan, sobrang dami po nilang mga stocks ng mga gulong, suspension, camping chairs, camping things, basta lahat ng mga kailangan ninyo sa sasakyan nyo. Pera na lang yung isasakay sa sasakyan ninyo na tao, nandyan sa kanila. So, check them out on their social media accounts. Eagles 4x4 Off-Road Elite Shop. Ayan. Thank you so much. Ayan sila, Papi Errol, tsaka si Ma'am Shikels Camille nakikinig ngayon. Parang mukhang si Papi Errol yung yung passenger prince ngayon.
And thank you kay Miss Eleanor. Ayan. Thank you so much. Sabi dito, congrats nga pala sa successful book signing mo at sana masundan pa. God bless you always. Parang parang pwede po bang magpahinga muna? Napagod yarn. Sa mga pamilya namin na nandun, maraming salamat po. Wala talaga ako ibang masabi ngayon kundi salamat lang. Kasi yun lang yung nararamdaman ng puso ko. Medyo napalitan na yung kaba ng sobrang kagalakan and appreciation, feeling of appreciation sa lahat ng mga dumayo pa. Yung ang layo-layo pa ng mga lugar na pinanggalingan nila pero talagang pinuntahan yung Ayala Malls Market. Thank you so much from the bottom of my pat. At syempre tuloy-tuloy po ang pagpapainit natin ng inyong ulo. Wow! 3 to 5 p.m. po tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang nagpapasalamat sa lahat. Basa Princess DJ Rocky Tera.